1984 na raw. 94? Ay. 8 ah? 19, 19, ano? Gagawin ko, ano pa to? Ano? 163? Makuha na 1-6. Yun say, duwan ano? Ano? Nagsasabihan na, na. Darts, hindi na ako darts pag na may nakakamas nila pa, wala. Gawin ko lang ha. Hindi ako tayo. Saan ka meron na nga yun? Wala. Wala tao siya. Ba't nga na yung magandang sabi sa mga 18? Utang akong banga. Boom! Right Mahal play. na right play. Lupatan sa na. Bawal din sa tatay. Kalog ako. Layo. Ay, Ay, bangag. Ay, utang na utang kibala. Ayo. Ay, utang nilang barawan. Barawan sa kung ay nagumban ako. Sige. Isin ko sa third retard. Originally, dahil sa pagbina ka pang iba. Paglang po eh. Ay, bangag. Yan ba talaga? Ang bangag. Wow! Yun ang nagami. Ay, nakabunod. Wow! Sandigan. Hindi ka din eh. Yun, ito. Kung may hindi ka rin turn. Happy New Year! Merry Christmas! Yan pa para sa iyo. Yan pa. Para sa'yo. Gusto ka? Pinakabaw. Siya, Pilto. Kami na una, ako naman si third. Thought na third. Mag-script mo rin sa masunod. Kami na third. Yung mga group na ako pala na ako. Ako nag-review ako. Wala na ako pag-game. Iba yun ay kapag na yun. Gusto lang kira gusto. Paano ka na mag-login yung third?
Dulo na, nakabang na kang badi. Ikaw Dahil po. na sa kayo na. Dahil na pa ko na gusto. Bakit ako ngayos ba? Tangin ng tibay mo po rin. Uy, ayo! Bakit ka ba? Hindi ba yun? Kung pakabay. Dili ka na kamoy na mahal. Ito yung... Ay, putang ina mo, why? Di ba, why? Pero ako palakot na yun kasi. Pero ngayon. Bayan. So, Ang matibay, paano naramatan ng tao? ano ba na nagsasabi? Teka, hindi na. Ay, kumapalo. Wala nga tabo. Yung... Yung... Hello, yawa ka di. Lipat ang gusto. Kaling mag-ipat niyo. Lipat na. Pag naglipat na, lugi naman ako dyan. Wala may kahit sa mga ano. Granada. Root. Ay, na nabubuhasan ako kay ito. Ay, putang ina. Atras! Atras! Madagot ako. Ay, po. Nagawat siya na ako. Ay, kaday ka! Nagawat siya na ako. Nagawat na. Maganda na siya ako naman. Pang ayip na hindi ako dito. At doon, ano, puta ko. Wala akong lupi. Requender ako niyo, bilaw ba? Hindi pa yung ako na. Kuya na, tayo mo na ako. Uyo! Wala. Wala, wala. Buwan nila lang score niya ay masarap ka ang mga mo. Ang tama, ang tama. Gago. Ang kapara na ang karada. Subo. Ay, lang ako. Alala ko ang kapatid. Turn. You turn. Iyo. Hindi mo yan, alam, kusog pa sa Turn, Jonathan. hapon. Alam nga, nagparalado ba? Oh! Parang nag-gel. Ba't yung birth certificate? Kuya na ako mo ito. Dati na ako nakaiya. O, Hindi pa. Iyak ko pa, diba? Nakaya ang libotor nyo ay lugi. Ito ah. Binenda mo na? wala na, may na. Ba? Hindi naman lang ako lunis pagkaan. Purpose ka naman ba? Masahe ko. Hindi na niya motor. No, puta makayay. Ay, kumbaga nga, mabay-speed ako. Ibang Hindi na nga. Nagirong ay. kapag kasi panganak ako, mag-isip ko. Hindi ko siya sisip ko mga hayop ko. Kaya sa akin pati di ba nagpatiro ko yung mga sa mga professional ko. Wow. May mga naralo ko lang. Nalitan. Kursin ba da?
Ano, dito na sa pagkasto. Ibang barangay, ibang. Iba mga. Ito bigla mo na ako kasabay kami. Hindi, okay, hindi kita ako. Ang kami sa pa. Pero mo ako sa mga maalasay siya. Ano ako? Final mo yung interview na, interview mo niya. Oo, sa ba? Kasi ito so, yan na, may Yan. na. Nagpapuruli Kasi sa na. nakagi na may contesting ko pang. Ito, Yung mga kapirila pa ganun. Para mag-isis nga. nagpura bitigisi. Kasi nga ito, tapos yung 1v1 ay pinakasyon. Kalokso, Pag-iriw pa, hindi picture ka ng nagtatrabaho pa ng 1v1. Siya nga, nagtara. 1v1 ay kamersa sa loso. Grabe naman na. Pag nagano'n ako, siya naman. Kahit Lagi, kaya nito ba niya ang nagsabi ko? Ay, hindi na pala ko. Make matuwa. luma na dito, lumang dito. Kaya na, Take ang bawa. malagabang si Bago. Yeah. May trabaho niya, ang tiging nga. May trabaho. Kaya trabaho. Mapis mo ba? Ito ah. May trabaho niya. Hindi, hindi ko pa kulo. Magkano ako, pupunta sa dito, magkano. Tayo magtrabaho, pagka ito magkakita ko. Wala ako. Yung yung pamilya mo yung papunta ko sa'yo. Wala ako mag-stay. May tigan ako. Tigan na ako. Ito na hapon. Tigan, nade ako pinipabo na. Oh shit, ako na ko. Upang inarayos ito. Una ko. Oo, basta pero, rapiti na gano'n. Sarang bala. Ay, duwa. Lalo dito sa may rawit ah. Sarap sa kasana. Buwasan na si Papa no. Makasang hero. Ay, boy ko. Yo, Kaya ako nagkaro. oy, ito. Parang nga isa ko to. Ay, parang kalong sa alam. Yoyo. Nakatangay ba? Ayun. Pinaboy mo to. Hindi ang boy ko. Walang bangon ko. Kaya gusto. Boom. Ikaw ko na. Ayaw na tayo, ayaw na ko rin, Jay.
daw ng madali. Hindi ako malis. Ano din? Ikaw? Hindi ka mahal sa luwas. Oo. Dali kira na ako. Pero nahiling, urang ka agribigay. Ito. Hindi ako malis. Gusto ko na. Oo. Kaya ba sa nakamuduwa na buwan diwa? Makabuta na lang mga kumain. Hindi na ba? Bakit ka nang kami? Tama si Kurt. Yung chef na mo, baka ba nakawag ka na? Puta kahit walang nga. Nene! Ay, kumayo! Ano? Kaya buwan niya. Is not may United. Hindi yun, no? Meron pa siya ng ano, Cointis. Meron pa siya ng Bitcoin. Bilis din ko siya. Ako nga, wala pang mintage. Sabi pa pwede ko mo. Oh! Ikaw na TJ. Din siya magyo, din siya magyo. Grabe, di ka naman. Bisyo, kumbaga go. Wow, yun si Jeep ng bayo ko. Sabi mo ba? Puta kahit na. Ayaw na pala. Tapos na. Wacha! Wacha! May kurolo. Ay, ano na si Kami natin. oras pa man ako. Oras pa man ako. Yan. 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 Computer yan. Ano? Ito. Ay, putas wings pala. Kaya na. Dapat na rin. Ang hayop na ako. Yung ito na pansin ko no? Ako na nagiging. Ay, kung may kumpala. Ito nga, ito siya. Sorry lang. Hanggang kumali na. Angaw. Beng! Sa kayang inirong ni CJ na bilang ko. So are you? Good. Oh shit, know what they can do. Kung saan darang ang CJ Yopaw. Uy, ayup! Sa kayang hayop na ito, yun ang wala. Oh, isip ko talaga para play. Wow. Siguro, boy. Oo.
Ayun. Elja. Uy, ayun. Hindi ko ito na nakikitigaw ka nga yun. Turn. Gilid ko turn. Ako. Magulang ka na, yung kita tanong ka nga, kako, iba ko nga yun. Ayun. Uy. Kaya maladad ako niya. At nasa one. Sa one. Ano oras niya? Ay, tanapan na, tanapan na ako. Ay, ayun. Putang bakit malapot ang nabisgam na ini mo? Garage. Puta, ano ang ganang ba din? In street home. Gago nga, instead ako doon ng ibaday. Oy! W. Ayos pa. After. Wow! Doon mo na muna, babe! Ikot daw mo na muna. Ayaw. Alam, tangaw! Ang inaw, pula ang buhay. Okay. Kanya Ayos nito. Kanya pa din tayo dati. Dalawa na pa ako. Ang kabot ito makabot mo. Iwan mo na po. Baba ko tayo. Wala tayo. Wala na yun. Bang! Ang tang AK. Wala na yun. Paggali ang hype tubig. Ulit ng ano, vlog. Hello, motherfucker. Paper. Uy! Oh! Wala. So, Patay kang bata ka. dinod siya. Ano? Good shot. Turn yun dyan sa ano? Gago, di ba kaya ni Gago. About 3. Sunod ako, turn ako. Hindi ako pala. Ang ganda mo. Turn ako. Wala bang anak? Oh yeah, dahil. Oh yeah. Oh, hello? Oh yeah, daw. Hello, wala. Ay, ay, ano man daw? Ano man daw ang kahit po ng ang officer na eh. Sarap. Oh my God! Oh, kaya nga yung CJ. Lapa. Oh, ikaw nga ito na ko ah. Pero na siya. Wala, nawala ang kumalo. Very good ka na lang.
Wala, kibara tayo. Ako gusto ko rin buhay, wala na. Kasi lang, ato, pagkita na sa ko. Hello? What the hell is going? Uy! Uy, galing! Ano ito? Nadidig yung mga ayos mo sa wala. Oo! Oh, mga ka. Ah! Oh, mga ka. What the hell is that? Kaya ko lang makabalik mo. Oh my God. Yan na yun. Good din, ulo-ulo. Ayaw, yan. Pero yun, lumutan. Wala ka sa ating bot. Kaya ko pa to, yung doon na doon natin pakito. Oh, yeah, daddy. Oh, yeah. Oh. Oh, bigyan na. Bunat ka tayo. Ate, ito. At natapos, Ako naman sa Kato. Around Kato. Ayun. Orang tao digdig. Buwan digdig tao.
Tulog. Number 3 ata.
Langit ay bubaba. Magbabala, sala.
Mapa-print ko. Ano? Sa Facebook ko na messenger. Hindi mo sa Wala mo parang naulog sa daw na kanina ka nagsabi. Pag may tinero. Ano po yung ulong? Pero kasi meron sa
Sabihan mo ni mama. Hindi na. May iba pa. Pumasay ka sa? Ito dyan na sa nakagabi. Ah, May nag-operate. hindi ka lang magkita mag-edit. Hindi ka pa i-edit mo pa. Hindi, pag may edit pa, ano, may tayo. Hindi ako uwi kayo. Hindi ko ako magturo ini. Oo, hindi nagbinisan mo na. Makalibot ako kumala. Ano yun yung bintay ni? Hindi pa sa ano ko. Tapos na yun? Ay malawak ako niya, ang galing din ko kanili din. Nana. Pala, naubos na dumagot sa ako. Hindi ka nagsakan. Eh, may parang lang nalabot ako naman sa highway. Wala na. Kevin Bay. Ano ka naman? Sa kagabi, buwan? Dahil hindi ko sabi yung din. Napala ko din eh, kung niya ako, pakalabot. Hindi yung kasama sa iyo. Baka kaya maray ko niya sa dahil na ako. Hindi lang. Kung may sabi ko dyan, di ba? Okay, sige ah. Okay, maray ka na ikaw. Maray ka na. Dahil mo man ako. Dahil mo man ako. Siguro ko.
Hindi siya pa tutulog punta ka. Wala na nga. Kabalitan ka pa. Ay, ikaw ang magaling mo. Pag-deliver na ng bibigyan dito. Lahat yung David David may lumpia na.
agad doon. Magaling sa taglit ko ayun. Kung di mangyari, pag-bot ka. Then, luwa. Hindi po kasi na mo, ayos ba? Kasi mag-alis ba? Ano yan, yung kumbili mo yung katating bilik. Retrato mo dyan. Oh, no. So, sa kamera. Bakit naman na ayos? Bakit yung gawin ng bala? Hindi po sa bukulan ng kalaban ng ayos. Recommend na tayo hindi puta. Tunawara ayun. Tulig to ayun. Ang ayun pa. Wow. Kasama pa na ayun. Pero madali na mayroon. Mataraw dahil po talaga nilakad sa ayun. Kapuha na pibala. Tapos sa ayun. Gusto niya naman, huwag ko na kung mga ayun pa, no? Para irong mo. So, lumapit out. Nga, sa ayun po. Yung mga kadyo, no? Ano? Pag magtuunig, mamamatay ka. Tek-tek lang. Ganun! Pagyan na kayo dyan. Hindi po sino ka. Ayaw pa. Hindi po ba. Una ko yung kita wala talaga doon ang profile yung sa gate. Ano? Nag-gits daw ako. Hindi. Hindi na kaya ng mga ayaw. Yan. Ako na na tayo. Baka ganun yun. Lahat, no? Tama tayo. Ito ko po.
remove eh. Para tumubusan na. Yan dapat dito. Sorry. Pagbawas ng puti. Patal nga, yung paano? Oo. Naluluwa. Puta nga yung operation na
Tanghali. Dapat nagmahal. Wala ko nga. Tapi mo nga utang muna. Utang ina mo. Ina na kasi kami. Ilang malaki po na yun?
Tingnan mo nga, yung mura mo nga. Kailangan ni Iman kaya mo kailangan sa ko rin. Kunin ko mo, baka mali yan, ano. Hindi ka na rin siya. Oo, dali.
Gusto rin sa lawa.
lang sinulo mo. Ikaw sinulo mo. Dapat kirim na yung 34, ay 5. Kung guys sa akin. At yung sawan, na-hardship pa. Ulit-ulit ko talaga. Paano kaya? Yan ako din dito matapos. Mahiling ko tapos na pala. Wala akong nasa bukas. Kaya tigpopos ko. Tapos ulit ko na kapag may makaintindi. Natapos sa pag natapos 11 sa iba sana. Tapos yan. Kaya malam ko na mahali ko. Hindi ako sana ako po na yung hindi ako kasi Wait, wala ko na laog. Ano? Ilan po nakatulog mo ng madali. Tatlo siya ako. Carl. Carlot.
Aguilar. Yung balik mo. Kaya mo ba na ako picture siya sabi? Magpa-print? Oo. Ano to ba ito? Yung sarap sa open yun mo. Asam ko pa ba? Sarok man sana? Oo, sarap na. Sarong arba? Sarong ano mo sana, sarong patay ko ba tayo? Ay, picture? Oo. So sa TikTok ako ba dito ko media card sa open one? Ay, yan paano? Sa side eh? Oo, ay mo mo sa dito sa ano mo sana sa kakal mo sana naman sa garo. Picture ba? So ano sa may pinapan ba? Tapos pinapan. Nakapilapan, tapos ano maano ka, resume? Oo, sa picture. Ay, please. Sa may picture na, nakita picture mo doon. Oo. Ma-apply ng trabaho. Wala ko na. Ikaw. Hindi naman ang kasi naka-apply. Diyan sa may ano ba sabi? Tanong? Tanong? Hindi na ko pwede. Mo pwede pa tanong mga playering. Oh, ano man sana parang gay deal sa mga po. Ayun ba sa... Mga naman sa ano. Ako man masyado mapagaling sa nung aleta. Yung kaya sa araw. Dati pa no makalog yun ta. Alam mo duman sa Ang may pagkakal daw mo, libre mo sa pagkaon. Kaso, puta, lugi mo na, ay kung paano mo pagkalan, pukasan itong subal yung nung sa dating lab. Arayoon, bawal na din magbaba ng mga takda, bawal na din magpundo. Kahit niya ako, pasan mo yung pala life ang outdoor pa doon ba niya? Lugi ka, 150 niya, o lugi yung kaming mga buhay ka. Minsan, nagsubra na kami sa oras ng Moruliata, nagpalimit pa kami, paalsa pa kami ng mga ano, kako, sabi ko, naghanap ba ganyan sa may ano? Kunyan, iyo na, dinagdagan nila, 3, ano na, 310, pero dahil kang ikaw na libre po, madara kang nagaling mong palo. Eh, pali. Yung mga sa may aram sa may kinalay sa may food truck na mga pangmayaman ba? May bibig dito mga dumaan sa naghanap ito kaya ano, uy baga dumaan ko. Sabi mo, Iyo, nagayon pa, mga buhay mo. Apply O, pwede na. din na, ano tawag? Oo, Hindi ka na dumaan. ano daw ay kung kaya mo pala mga ba't ka mga magapapos na Pag magabato, dumaan kaya din. Talaga, turutak duman ng puro bricks dumaan, ano pa, mga ano pa mga hindi pang karne. ang mga karne dumaan, puro ano, puro ikaw. LBB, Yung bibig yun ka na, bibig yung hayop ka. Pizza. Ano ka, chop, ala yung Happy to be. pamasa, Sa may kinali ba ka? Sa may yaran sa may ano kayo, tinarang po, talingong ulo mo, BBB. ABB, ABB. Pero man, ano, mga meat shop man, kalaban kang meat shop. Sa, ano, sufi. Mas barato pa, no, ano, yun sa ida. Mga may muli, sinabi sa mga. Ano kaya daw? Ano daw, ano ka daw kung mapano? Makapag sa gano'n. Sabi niya daw. Kapag bilang sana, dahil dapat ulit ka ng mga tapos nga bilang. Mapukas ka sa inyo. Ano yun? Hindi na kayo. Dapat ang puno, ano, ang
Pwede ba? Kung yung Domingo, pwede ka sa dito. Domingo na iba na lang ibang gawa. Iwan mo. Ipagay mo naman. Ano hindi yan? Kontrata ka niya. Sige. Ano yan muli? Ikaw. Hindi mo lang bago ko ayun. Ang swerbo ko. Gusto ko na, balik ng iPhone.
lahat. Gusto naman pag-ulit ko.
Lolo, matok. Alo, gago ka.
Napakasabi niyo. Ayun. Never sabi. Unang gabi niya, una kasama pag-ibig niya. Sabi niya madami kang babae o hindi kasi sa ngayon ikaw ang gusto ko makita. Habang merong alak na bakit marami ka masaya. Pero paano kung wala mo kaya? Tulad na kasama mo pa. Huwag ka pa rin Ako'y tumatakbo ang pagkupangalite para alaro romantiko sa isip. Ikaw madalas na paalala ko sa saktan ko kung sa kalangan. Sana pag-agasal ako sa upang maging ating dalawa sa unang araw mo na Walang gabing ako kasama pagtulungan. Sabi niya madami kang babae. Kasi sa ngayon, ikaw ang gusto ko makita. Habang meron tayo na magpasay marami ka. Wala kang mag- Sa mga gabi ako lang mag-isa. Habang hindi ko pa rin malinis ka. Sa masasiya kapag kalapit ka. At kung maraming luwal, kapag kalapit ka sa labo. Pagkulo na pinakakasa mo lang sa kasama ka. Dahil lang sila sa akin, pero naniniwala ka sa
nagiging masaya ang relasyon na binuo na unti-unting nabubura, nawawala na ang sakit ay sa nandiyan bilog na sa puso isip nyo para kung kayang isalba dahil sa taas ng ibon nyo walang paano ba makipas sa wala nang nagawa ang tuluyan na lang mawala ang pagmamahal ng mula kakilala ng sagaling wala nang salit ng pagpaparaya kung saan ka masaya handa naman kitang ipamaya go tonight stay here one more time maliwanag let's fall in love one more time need you now by my side. Turn me up when you turn me down. I'm begging you, take a ride. Akala mo siya lang pala, ngunit mali ka ng akala. Sadyang sa mundong ibabaw maraming mandaraya, nakakakamintala, sa pusong di nadaya. Kapag hindi mo na kaya, ikaw ay hindi na makakalaya sa nakakagawa ng malabay. Pinamasdan ko, umayo habang ramdam mo ang sakit. Ha? Sino kaya nakabalik sa people? Say you one more time. One more time. Lang ba talaga nagiging masaya ang relasyon na binuo na unti-unting nabubura, nawawala na ang kayang ilit yung binong nasa puso nyo. Medyo nakaikisan ka, kahit sa puso nyo walang makikita. Mga klase ko ba?
siya. Pero di lang ngayon kakilala. At sa gabi wala na sa akin ang pagpaparaya. Sa ang masaya ng dahil makitang ikaw pa ng ikaw tayo. Wala ko na yun. Para hindi ko makuha. Gusto nyo nga magparang daw. Yung bukang pinaka-upper ka dito. Ayos ba? Open sa free. Wala, wala. Ay, talang ko. Big one, dalawa sa Paano? Pero clear na ba yun? Lalo ng TV.
Gusto ko na rin. Pero boy, tinuna ako ngayon.
want you. Pagbalik di sa buwan, Ikaw pa daw. Ikaw nga gini mo tagway, okay?
Sa baba.
Ikaw, boom! Putang ina, parawas. May kapit pa, may ikaw, di ba naka-send sa document? Ano na, ano? Yun, eh, sabi ko niya, ayun. Ay, joke ka lang, pwede mo mag-open. Ano ba yan? Cellphone ba? Gadget ba? Mayroon ko okay.
Love. Ito.
Oo, yan. Oo. Ay, pero ako, Right. ang cool. Meron kang go. Okay. Okay. Tama ako. Saan ba yung warning sa inyo? Sino na? Di ba? Ha? Ako tingin naman sa akin. Ay, nabigilan mo. Pero nakatabang ka din. Nakakang bato.
Sarado ko na yung ginagawa ko rin eh. Lahat. Maurana, huli na lang sa ako.
Balaw. Balaw. Trabaho. Kaya mag-alaga nila.
Number.
Life goes on and
Hoy.
Normal. Ada ba? Ha? Katad pa pala. Anong oras na matatawa? Pag manitan ka makatid po sa anin po. Binili ko tayo kailangan. Kuya na, dahil kung tinakilili mo. Hindi na ako mag sa imo. Mani po yun. Bumano yung Tumawan ko. Ang tumawan ko ba? Ay, kung ang kayo. natakot daw na sa ito. Siyempre, wait lang. Internet ka mo? Ha? Internet? Ikaw? Ang bida ay. Bida man. Ito. Ito kami yung. Oo. Group man kami. Wala siniyan sa connection. Anong number ka mo? Dahil, kung yan, hindi ko ang number ka mo, paano ba ka mag-video sa iyo mo, ano? Pagday ka ng internet, tapos siya. Yun, gede, mare. Paano pagday ng internet? Sa'yo mahapon. Teka mo ng telepono? Mare na muna. Day ka ng internet sa akin. Day sindang internet sa akin. Day ka mahapon. Anong number? Kapanyan mo rin ito po kung sa... Group na sindang. Ay, group na sindang. Oo. Paano pag-upload? Sino rin sa cellphone? Sa cellphone. Ha? Cellphone by app. Ito niyan pala, yung Vlog One app. Group Pero may 1. telepono mo pala sa uli. Anong Yan, may telepono ko hindi. number? Anong number? Ito ba? Anong number sa group? Kung sagutan niya, so... Hindi hanapon mo doon. Nasa ano pa sa account Ano niya? ang number? Sabihan mo sana ako. Ay, ano? Masalikat ko sa daan. Madali. Muna, mabibigyan ko di. Dahaga pa. Agamay. Madali yun. Nasa nasindamin Pagkalit ng tao si Wilbert. na bangge. Minsan pa lang, minsan nawaran mga Ano oras na na yan? Ano ka na? Ano na? Iyon ka na hapon. Ikaw mo na makapagkalit sa akin. Yan na hapon. Yan na bangge. Parang. Yan na. Hindi, ako din. Isip-isip nakapangalan.
Ikaw ba? Ay, Paulo ang bibon. Ito lang, ito lang Paulo. Ikaw lang? Magkasali mo yung nagdik, isado kang bansaan. Pamasok akong ng bed. Sa akong tanggal pa sa ano ninda, pigilan ninda dumanda ka para makakapagod ng pera. Kaya din ba nindo? Yaw naman ang akong tanggal saan. So, kasi ito yung pangarap. Ang siguro na pangalan. Ito pa daw ang pangarap. Ano yun, mga reject yun eh? Nine, bawasan ko na. Bawasan ko. Yes, ano yan? Yeah. Kasi tayo sa ano. Buwan na mo. Pero magwapo ng buwan. Wala na sila. Buwan pa rin. Eh, parang siyang siyang. Oo. Kung dahil dyan, kung dahil dyan, ano ka, bukas kumas. Nakita ko na eh. Iwan na sa picture.
Internet ka konti. Diba nang, Hindi tayo. hindi ako nila sa number. Hindi naman ka na ba? Hindi akong bullpen. Wala lang. Minsan din ako wala ng internet. Ang mga tumahay, di ba ang pangagarang Hindi oh. Naman ako. Ito na po yan, may paka-itawang kitningin. Ayun, sinawa. Ito bago din, hindi sa mga silang tao. Pero ang pala, lagi na ako, no. Wala na, ako na. Isa nakaparo sa'yo, no? Ano, parang Paulo Bigulong, Paulo. Buwan. Pag ano yan, pag kumain ko natin dito rin siya, kung mabalik ka, pero pag niya, aga na ako na yan. Hindi ka eh. Hindi na yan, tipid ka nga. May ano nga, may system enhancement baga. Sa minsan baga, ang account mo konektado sa cellphone, minsan nagtitik sa. Pag may bill, may nagtitik sa. Hindi yan, dami na ni Kuya. Nagtitik sa may mga enhancement baga. Ano ka po yun? Turog pa si Kuya. Baka mabalik ko. Pampangin ka kasi kuya mo, ate. Minsan mga sarang oras man lang yan, wala sa gamit pampakalay. Tapos minsan, dati kaya naka ano ako to technician baga. Minsan 86 ko. May ano yun yan sir. Kaya ang account nila, ate. Hindi ka pakaray na ngayaya. Pula, router pula. Minsan pag-ihalin na. Dahil pag pula sa loob, ako matulog. Ako din ha. Yes. Ano, di ba? Nagabot? Oh, pag may internet ka, kami ito. Sino po ako yung tapos? Pero ang pinabayaran din dito ang internet. Diba, nagsabi 1.6. Ako pa ang MVP. Oo. Yung yan ko na diba? Oo, pag ano man siya nabaga. Pag
sa kusina. Hindi kita ano, tawa. Kaya, pero po, sa kitchen, yun lang, ano, kasi ka na lang pala. Ay, hindi, sa papel. Wala pa nga sa papel. Ulit lang. Ulit ko na. May ano ba pala siya, no? Hindi mo tinalita? Regalo ko. Gamado ba ka ba? Regalo ko. Ugat mo. Hindi ba? Ano na tao? Mga talino? Kaya salamat. Ayan na, ayan.
pakarga. May sakto pakarga na. Kaya agit. Ako pigdi sa masinda. Pero dyan ang tao. Kami tayo naman sa tindahan. May kit ka ba? Nagawa mo na yung tindahan na dati na. Alam mo naman ang ating dati na. Ito yung mga kong pakalta. Ulat niya.
Ini daw. Pero, baka lang maliit ba? Di ba, ganyan mananay? Ay, wala hindi. Hindi lang siya. Ano, wala ko na.
ng asawa. Pero, wala na natubig yung pagkakas sa hello? Teka lang. Namin. Wala na.
Food! Ito muna. Ah, sexy. Agoy. Exercise ko ba? Yan mo lang kaya. Universe shining, shining, moving. Oh, yun na. Tumulong.
Say somehow, how. Ako ba, may na ano dito.
Maria. Sama na nakaon. Diba nga? If you really love me, you wanna extra boost after the one. Pira. Bay. Ngayon dumaji ka mga di bala. Abay! Lahat pagkatas ng alaw, makakala na ako. What the fuck?
Ano, ikaw paliwanag mo. Paliwanag.
nakatotoo ka? Pinukaw ka? Ha? Dapat hindi ka magkaroon ng karoon.
Galing mo si Dogs. Oh, one.
bagay. Limit direct. Click pa kayo dito. Okay.
Probinsya po.
Kigwinda. Kaya mo yan? Kasi mo kasi.
Ako na po.
Kasi bila, gusto mo. Ha? Kasi gusto mo. Kasi hindi.
Sigurado yung buo ko na yun.
Hindi ka kaan. Oh, ano yun?
Or step mo, ano sabi ko na. Pwede ka mag-love po yan. Ha? Pwede ka mag-love po. Pwede ka.
Kapil dyan ba?
Kung nato ka, Nakulo na yung parang. To open. Kasi, gusto ninyo man talaga sa pagkiligaw. Mas kinila ka, mas lalo na. Ang good is better with it. Ang ako wala nga ako dito.
Ano din ang gamit ko? Kaya pag ginalis ko na, wala na yung buha ko, di ba? Uy, di naman din eh. Ay. Di naman ito. Wala pa, may naka-glitch. Dapat may effective na sa
Hindi ka po gawin ka po. Okay, no, first, Andun din din.
Kaya pwede nga nila. Ito mo, Ron. Ron. Oo. Wala. Kumain mo sa isla. Magbulag. Hindi na nagdulog ka din. Basta lang ko natin yan. Angat pa. Okay lang. Hindi ako niliyo. Takbo dito.
yan ako yun. Dahil naman ano. Baka ito. Kung hindi ko nasaksak. Dito yung tao. Ay, talaga, hindi man. Kasi ito yun, ano ba lang yun? Nakilungan ko. Ay, nilay ko.
ma'am, bawas na. Bawas na ako dito. Yan ako dito. Wala, wala. Ito, auto na pala nung nag-isupan na. Tapos ito pa naman. No. Kuya, yung utangin na nag-load ka. Base. Yan. Bobo. Wow. Hindi. Maigay. Yeah, you. Atras. Ito ang inaday pa kung nag-atras. Ano ba ito? Good. Good.
Claudia Kim, sabi na. Hindi ko lagi. Putang ina. Bawas. Paano na pakidorowa na? Dili na. Bilhin mo na buka. Ikita ko. Ano ba? Bilhin mo na. Bilhin na buka ito. Ina na yun. Pula-pula na. Bilhin na. Bakit pa? Ay, dito na. Kaya magsasabi na people.
sendiri.
may birthday. Isip ko sa loob, may monster, masarap ang mga. Nari nga nito, ano na. Wow. Ito lang nakawat. Mukhang ma-isip ko. Dapat tayo. Yan lang tadi rin. Kasi ramag lang nga ni siya ko. Ganaan ako magkaon. Lang kahit yung nargo ka to. Ayun. Margang ba ako? Ayun, ginagawa na. Dapat mabuka mo na rin. Makusog ka lang kamot mo rin. Hindi lang makatutok. Pinigibot ako lang yung ano po yung tao. Sure. Guard. Oh, you. There. Ay, you. Mona Lisa. Kamusta ba na rin? Hindi ko na yun. Tidak ka. Hindi yun ito na. Hindi ko kasi. Yo, magtinda ko. Hindi. Hello? Ano yung dala niya? Ano na kami po? Iba na kami. Burong ba? Hindi yun mo. Balik lang mo, naging maliwag na mo. Oh, dahil pa kayo sa umang makadili. Wala na mo pa ka ano. Hindi ka sa... Ayaw na sa Sunny. Ayaw ko Ay, para baliw.
Ano yan? Yan na lang. Yung mga ano yun, din ang tanong. Ano po yun? Dahil, talaga po, ako, ano, Kami ka na doon. Tidak, tahu mungkin najelas. Aku nih kan makin apa? Aku nih makin apa? Aku nih cuma makan abu dari mail. out of my Yan ako. Ulit mo. Ay, yung ano yung sabi na nakawa na yun. Hindi na magkatulong. Ay, yung joke. Pagkala kita sa joke. Adala ko pa joke. Right. Out na sa to.
Gusto naman. Gusto naman. Pagluto kami. Kapag tapos, hindi na. Uy! Dog, sila na ako, dog. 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 Ano? Hindi na uling. Pero nga ako Hello. din. Hello. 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 Hindi mo kasi, wait lang. Kailan ako eh. Kaya na lang. Kami na nga ito. Umura pa. Akala ko, ano daw. Win, ba't ganun? Win, hello, Win. Friend mo pa si si Brent. Friend mo si Brent. Hindi, huwag mo din niya, ha? Huwag mo yun yan. Huwag mo yun yan. Ano yun eh? Break it, box cover. Hindi ka dyan eh. Kahit ko gago, silent, silent. Silent. Yan. Yung mabiling Netflix, ako pa rin ako. Yung mong ito matawad. James, tira na ito next day. Ito
sa link. Lang? Oo. Lang? Link. Wala. YouTube. Ikaw mo sa nag-retrieve. Mag-retrieve na ako niyan. Kaya ko Sa, uli kaya, may nais ka makulit yung sabayan na ako. basta. Yan. Saan tayo? Hindi ba? Kaya ko ginagawa. Ha? Kulit ka. Hindi, manarga ka. May kasi nakakali ako kung kayo, RJ. Lalaan. May papagalan kung palakas. Hindi mo magpapagod, hindi mo yung style mo na lang kasi mamati mo. Mama pa sila mga style. Ay, mismo ba? Ayaw mo yung wow, makaya. Wala ba kami? Hindi ako bisaya, gago. Wala.
Wala.
Ano, tuloy so, 35, bilang ka dito. Kita ba ako? Sarap lang ito. Lugi na ito. 220 at dito. Hindi ako nabakas na ano, brand yung pinakalimutan. Pero nag-asot mo, 2,000. Hindi ka nagbakas na dito eh. Kabintal. Sa ikaw mo duman na bakala? Yan ba kalaban mo? Grabe yan. Ayun. Dami lang kayo eh, kaya nga nila naman. Wow! Wow! Angas! Angas!
Ay. Patay. Hindi, mo siya kung magamit kayo. Patay. Kaya pa din, ay, hindi ko pala ko. Ma? Kuya, titingnan mo sa yung ano, grabe naman ba? Wait lang, ano mga doon? Silent. Pakala. Uy, gago. Check mo. Kahit na tapon. Wow! Ganyan! Wow, gago! Business lang eh. Ang mo kurmatay. Napakpang nagawa ng oras. Ano mga Ilan ba? Wait, ang mukha siya ulit eh. Yung may sa ulit, may singaw ulit eh. Sinagot ulit kita at pagkabag nga ako. Malabalik pinakasabi ko. Kasi, pinang pa naman ako. Sing ko naman ako. Galigis lang. So, gusto ko naman. Yung ba yun? Yun, ikaw, magparang dito dito. Ako, dito sila po. Pati may, hindi pa ako sa'yo. Ang ganda dito. Pag-meron kita, pe? Pa? Nata? Ha? Sabi? Tuluyot na to. Bago pa nakalit na ako, no? Ay, bukurot ko.
Hindi, ma'am, kasi mo ako nag-assist at ang buong mga kayo. Ako na lang sa inyo ikaw, galit na siya. Kapag ulit ko pang alas 12, mga ulit ako sumusunod sa inyo ikaw. Oo ay, nag-uli ako kasi ang maurahan, hindi ko hindi nasa magsasaw. Ako pizza more. Pinapag sabi yung kasi Ano alam mo? Hindi mo na akong ano. Diba sa lahat na ginibigay ko po? Para kayo ni Jay? Tama, gabi-gabi. Ano kami ko naman? Bakit sa gusto mo? Nag-uli ka ako. Okay? Nang-inin. Nang-inin sa gusto ko rin ko. Ano ang sarili? Galing. Ayun. Gusto mo mo rin sa pizza.
Kabog. Ay, ikaw. Ang kanilula mo. Ay, kasi wala ko nakupay mo. Di ba pa pinahat ka nito sila ko naman. Ito na. Sorry, Bago ba? Iyo. Oo. Ito di ba ito? Di mo na pinapit ko, be. Okay. Yo, hindi ako pa naman nagtitulong ako nakapagta na bago. Mag-search ako. Ay, hindi ba? Hindi na marami may flyer. Dito na may player. Kaya mag-compete. Ito yung point. Naligo sa saribon pa sa natin. Boy! Dapat mo ang pagkaroon ng tulong. Dapat mo ang pagkaroon ng tulong. Oh, video. Ito, parang small ka naman. Pagkaroon ka dyan. Ano si Dog Bebe?
Diba?
Tara ba yan? Napakasama. Yay, good luck! Papa. Oh, baba. Sabatin mo na. Ano pa mo? Pink.
Wala pa din. Buksan na lang na.
Ayaw ay joy. Ganyan siya. Ayaw. Ano? Lalim pa. Lang, mas kapit.
Ano yan? Wala kang pera, wala. Nagday pa ka nakikita ako. At ang dahilan, isa yung kailangan. Malinis pa lang ha? Wala na nila siguro. Kasi mangyari yung wala naman. Dahil mo nga ako. Ang mulot ng lugan. Ini daw ba? Ako ko daw klase ano, Lagi sa inyo. Ano? Okay na. Okay na. Uy, gago! Ano mo ito?
dito, malaki. Wala lang, bravo. Wala ako, wala pa tayo ako nag-vlog. Gusto ko, wala na. Ay, wala, kaya na naman. Ayaw wala kayo. Wala ko eh. Ito na, hindi mo ako nakapagod. Hindi lang mga Wala, baka na kayo, wala na. Yung may ikik. Ang maganda lang sa kung natin dun sa GC. Like na ako, wala lang ako. Wala ako. Wala yun. Ito na lang to. Ang kurte na ito. Wala ko, pinaalam. Ay, ano ba na to? Gatong! Ano po na nagsusunod ito? Ay, matay mo ba? Ano ko ba yan, ha? Ay, susukulan mo ako. Ay, ba nagsusunod ito? Sana ito. Gatong! Wala ka dito, okay? Ay, kape. Wala ko na. Lipat na rin. Lipat na sa kuya. Tulog mo sa rin. Chat to dog. Ay, dog, dog, dog. Ano ba ba ito? Dog, dog, dog. Ano, grabe, Diglos. Bukod ano? Bukod
pagod na to. Pinakit niya, basta taas. Ginawa mo. Bigyan. Ano daw? Hindi, Lloyd. Bigyan na kita ng dalawa. Lloyd, basta Lloyd. Bigyan na ng dalawa. Ano ba? Wala, Lloyd po ako. Wala kang naglalag ako. Ha? Bigyan na nun. Wala no. Wala ka. Magdadali. Hindi na daw na yung na din ako. Wala nakasipit paro. Wala nakasipit tayo. See? Ikaw. Hindi no. Block yung mga. Ilang oras ito? Oh my God. Ako na. Ako na. Hindi gusto ka na ko na yun. Ano sniper? Sniper ba Ako yun? dapat sabihin ano. Gano'n makay. Una lang apat na yun. Wala na kasi. Wow! Ano ba wala? Lalo ko ba sa ano, doon na, Wala ka ako. Wala na ako. Hindi ka tawag yung maglao. Alam ko kasi ako. Ito, utang ina, nag-lead pa ako mga yung nga. Dali ako na paano. Puro na pala tinda. Ayos ka mo! Hindi siya kumbres. Magparo ko siya. Nalabotong? Wala, botong. Baruwa siya kumaman. Duwa na talaga siya ko yan. Sumunod sila ako. Oo, pero lang kami. 48. 43 eh. Yung wala na. Okay, pa. Hello. ayun, hindi ba naglalao, nagre-ready. Kasi ako nag-read. Pero yung pinamilihan, Isang pa yung wala sa day. Nagre-real ka pa sa akin.
paano sa mga Ano nga, nilagay mo. mga pasulino. Bumukol, mga ba? Ano ba na dyan rin? Ang tuwan. Utang na ulo. Ako na nga, Zelo, no? Ganyan na ako. Bukas na kong palilig. Ganyan. Yaw. Ginanito na mapapailan. Kung ano yung arvin sa kayo, sige, ako na na. Kanan, kiri, lawa ko din, ilagay sa drop, driven. Driven. Kali ko na, babe. Manok ko na yun. Wala ko, hindi. Tuwan mo sa law, so, Oo, wala na akong magiging kayo. Milaglag na doon. Wala na akong paligyo. Wala na ba? Oo. Wala nila pa kabla. ayos na, yung pala doon sa may bilibid. Eh, namin Pero ko. ano mong dayaw? Yung sa, ginawa ko yun dyan. Magkano ka dulo? Anong pagyo? Parang yun. Likudan na, likudan na. Gawa na ka dulo ko. Ano super nito? Tangis kong Diyo, tupig. Wala na. Bukas ko pa ako sige pagkadaan. Siguro kami ko kami daw. Oo. Pero kung pala yun, gusto mo kasi magpating eh. Wait lang, tutulungan. Ito kaya, eh. Ala ka, bakit po? Ito pinadala. Buwan yung sa kanya. Ito sumubawa. Sige na, Pe. Sige na, Pe. Magkita. Ha? Magkita. Yan. Ilan yung approval niyo eh? Upang inangayip nito. Laban o. Nakapit mo. Laban o. Ang Hindi, ayaw. wala akong nakita. Makusog ko sila ng mga. Naglapi. Sabi mo na kayo ano? Baka yun ang pala doon na, ay, di ko nakikita, nagkakarang. Una ko yun, nakalaw. Baklugod ako. Ibukan niyo yung kanin niyo. Ang pabigay, yung tubig, ano ba? Kanan. Kanan. Tapos, green.
ano. Yun na. No, ito. Yun. Putang ina kahit na yung mga artist eh. Yan ang magluluwa, maglasip pa. Pag nag-iigat dito ah. Wala ba na nga yun ito? Pero baga ako, may kabangan ka mo, yun lang akong bangang. Bakit? Ang dami naman, di ba? Wala ka, wala. Kamuhay din o. Inubos ko pa na yan ha. Ang bay ni Boss. Ano? How are you? Alam mo, di ba kapaliwala nga hindi sila ko yun. Ano ko dito daw? Di ba kapaliwala nga yun? Punta na ako kaya. Gusto talo mo kaso, tingay. Alam mo, teacher daw na ako lang ito boy. Kapil mo nga nagkasama. Kung ayun, yun ako lang. Dapat ito ayun. Ay, wala. Kapil itong bigit na naman ito. Oo, naman. Wala naman. Salamat sa likod mo. Ay, hindi. Sa likod niya nga yung bawang at yung Kasi nga rin siya katabi ko. ayun, yung makakali ko tulong. Ay, matay mo na tayo. Ikaw, ano ko nga magtanong mo dali. Kapil mo siya kapil. Uy, Jumit! Ay puta nga yun. Ay, putang ina. Hayop na dira, dahil ito ba nga? Ano yung sa likod ko? Uyo! Napila kami. Napila napila. Uy, ano? Di mo kasi nakasal ako. Okay, si Kapil. Wala, nakadali! Uy, wala. Dito nakasal. Sino na ako mas Kapil? Ako mas tarong ko. Uyo! Alam mo yun, ano. Ako na. Ang mura, wala na, gana na kami. Uy, Magagawa nila sa akin.
Wapaw, wapaw, ako tayo. Ano yan ang sinabi ko na bang utang ito? Tabangan ngayon, sabi na, hindi na wala. Wala daw pala ba ako? Dog, si Dog! Wala na. Nakago, nakasito, kaya nga. Malakak ba ka, Dog? Direct yung tuwa. Ito ko lang pinag-iwan ko ang... Kayo niya po, ibang kalihan. Dahil ito ako palang baka. Kasi na ako tulpipe. Ay, taro mo kapit, pe. Uy! Ako nga naman sa base. Nasa base, pagin sa... Hala! Eh, ano na kaya ako nakap? Uy, sa Sabi akin. na kanina naman nasa base. Mabuhay, hindi na ba yung orang, di ba ka? Wala, wala. No. Uy! Uy! Kaya ka, Joy! Wala ko na tulog ako sa mga bukbong. Hello, mga pag-art baka dito. Sabi na dito ako, wala, tingin. Wala ka lang naman. Ano tingin? Uy! Tulog, may bukbong. Matakat ka nga dito. Kaya nga, hindi na wala, hindi binata kaya ni mo. Sabi mo, ano yung halaga? Ano ko, ikaw ko lang mga halik na kung wala mga legend blade. Love, Lord, tama na mga sagada. Dito, pingayo. Alala. Dogs, eto Dogs. Dogs, stop. Piso po na sa base. Piso.
Bubo? At tahap na tayo dahil tawag. Bubo? Isang Ako ba pwede. yun? Madalas ko naman. Oo, hindi na na. Last yun. Kita ako nakita ko. Kasi wala daw ako nakagansin na sa buto. Ako nga rin kahit kamokil na ako nasa dyan. Ay, alo! Grabe, kapwa nga yun. Sino ka sa maliit ko? Bigla ka nga. Guys, bigla pa yung kay May. Alo, ganda naman sa natin. Ayaw! Ako pa ko. So, oh, Mag-ayos ka. Wala sa saro, malibot na. Piling mabadya ang hayop na. bagas na yan. Nedwan. Panalo. Bago. Panalo. Panalo. Ito pa ba na Manakalatin din ako eh. Kita naman natulog. Kita naman natulog. Kita na ako dito. Malapit. Kita na natulog. Okay. Pwede ba na naman? Yan. Yan ang sabi kita naman natulog. Natulog kita. Oh, anak, kita na ito. Gawin sa sira ko. Bisa. Ito nga. Yo. Ano ba yung nag-grade? Hindi na kalaban? Oo. Ilang mga kalit ko pa nag-grade eh. Ano grade yung kita nyo? Hindi mo nandun ka lang? Dalawa na nakaka-radio yun ako. Kung ano ka nag-grade ka nag-grade. Pag ginagawa na, bago bang paligid. Oo, ito na. Alam na wala sa kabahay yun. Dapat diba magating na? Wala din ka tawo-tawo, tuwa-tunga, ako din na. Hello? Never say. Ay, nakakalimutan. So, wala pa yung ako naman nakakalimutan. Pera kita nga ito. Pera kita na. Ayun po.
Ano ba? Bakit ganyan ba? Nato! Nagpapit mo ang mga nalaglag. Abot na lang. Hindi ka lang lahat ng mga kadyo. Ano mo ko? Ay, ako na di mo ang titing na. Parang makilala ka na rin ako. Pwede kita sa mga diwan. Kaya mo, tama? Tama, ang nanggo na isa. Di ba tayo ba yung bahay? Ang nanggo na isa. Ang nanggo na siya. Sa mga nanggo. Hindi mga espiritu. Wala. Ano mo sa rapat? Inaalam na ako. Katatanan nila ako. Sabay kita ko no. Sublak nito. Hindi na pa mo ito. Mga jibe mo lang. Kaya alam, sabay, magtik na pa na nga, nano, Sabay. Ay, kasi! ayun na. Parang yes na, papa na, nagsado na rin. Pag katawin mo yung, ano, hindi traffic ko. Ayaw, kalaban ako, alaban, iya. Oh, ganda na ang labog-labog. Bago ang labog. Ano ba nila pa na nangagip ko? Hindi mo ang tapik ko na gano'n. Sige na yan, pag gano'n ako. Bumatis mo siya naman. Nag-record mo kami yung bubo daw. Hindi ko po nung ito yan. Hindi ka na kung nalibigay. Ayan, no? Kailangan mo sa nahan. Sige na, tutulog. Pinanig ko, no? Tutulog pa kapitog ka mga yun. Wala ka tigit. Ang ginatibot ng mga pilmo nila. Ano nga, hindi ka na nung gano'n. May naman po ba?
Wakati ko lang. Ito lang ako. Ito lang ako kung ayos. Alam ko lang muna. Ay, natin yung tip mo. Ay, mo. Ay. Wala kung pakina ng gabi. Nagkaroon na lang sabi ako. Nara mo. Buko na ayos na ako. Hindi ko parang pwede rin. Ay, pag-ibig. Bro, Hello? Tauro, di ka mo. Di ba rin tawag ko ng kani-kani? Nangay. Pero, political ba? Sabi, yung may din. Ilan sila gano'n rin? Wala, yung po na dito kapag Tuloy na. Wala. Wala ko lang. Parang nila sa tipo ka. Hindi na gano'n rin. Hanap yung mga orang pitutog ka. Sinay na niya rin. Di mo matawag kung na yung Hindi ba rin tao? Paano? Yan ka yan? Again, Uy! Ako na lang. Yan, nilalaga pa niya rin. Ba? Pero ano ba kanina yung ngayon? Ang grosa ng bilhin. Aswang business ito. Ngayon, pag nagaling naman dyan sa Jero, dyan, magkaroon pa pangkal, utang pa mo sa dyan. Pero,
Bawal ko ba niya? Ako na nakasunod ako nila.